no, no, no. Hello mga boss, mga idol, mga tsapwera, mga kaibigan, mga kapuso, kapamilya, ka-intriga, ka-chikahan, sabahul khair, mga miada sawas miada. Kullu sadiq mawjud hina sabahul khair. Aywa. Al-yawm ana sawi karat-karat. Aywa. Ana sawi karat-karat is kalam hadi. In English, this is trumpet. Yes, this is trumpet. Look, trumpet. In Arabic, trumpet. In Maranao, pagirisan. So, kailan ni mga partner at ya akap tantano na so di siya mataw na ayak betul siya na pagirisan. Wow. Oh, nilay niyo. So miya kapepe ang mawin niya pagirisan kahari mga partner. Wan, tira na kapakaya bali na kapakuan. Tunoto, iyo-piyo pa. Kaya mawin na wanan na so siya nga kapati. Ilaw na kasi yan. Meron na rin mga partner. Iyo-piyo pa. Sutis wallah. Niya ka pepe. So gimin na piyamulatan mo yan. Ako panahon ng mga kuwan. Apotano. Wow! Guni na lewata ka naman so mga apotano. Okay. So piyamamula miya na 14th century. Na sabab ko kaya pakatigra na alhamdulillah kakate ari utang na kaya muna na kanagiyang ayakwa pagirisan itud na ikukuha kaya pasapasa kami siya mga partner babunog siya mid na kaya sungwan si isa kuha London pinamabu pilay niyo walay do dirapi agirong siya na letter L asini pong sa London. Yeah. So ayah dia tano si Iman tu na pengislais tano. Oh, mapangislais tano yang pagirisan katayan mabuah beditano. Lagi so pusar ni lapo-lapo Asyar ni ako magitidaw kami sa Cebu. Pedang si lapo-lapo. Na gitu. Niya sa hidro siya gitu majalah kami manggila pula po niya rawan niya sa hidro sugi kaya mabuna na pinaka malay ni Iyarga yung iyakwan tano sabab sa madarala niya ilila iyakwan mga sakurab ito na panuto ada pernah mga tagetak iya dia kan dipanggilin yung ito ang mga piti berang anak wana no to mga paranaran apa hindi meron man na matimo-timo ami mapanumbili kan na ipindet ami oh ay niya kaysa na miya ko di maong parahat ako na gimi o saramiro lagi nga kampila na so tisual ay
Ayaw to argo utak ko sa iyo miyaw na masa na taluso katap. Taluso katap ko ni na panahunan ni. Nami akalala iguna. Yung utak katap pare mga sugi so di matao na pagkalutang ko to sa awan. Talo ka bater awan ilaw. So ilaw ada awan yan na. De marga suna. Ilaw. Lutang ko sa mga sedap mga tamben so tamben ada wani ada sapu yang atau lambu dia ki mga partner ay dapat yun duk tunap na rin sabi din niya pagiris na wala nga lang girakuan na magatagatal na diniwataw na mga suki nagyan ngay ditano di pangarad pagirisan na niya kalalay niya bulong yung uto ako na so bulong ay isa yung uto tunoto o puguasir na antay matao ko puguasir yung uto ako na bali udah mag-experience ay uto ginawa na makakikikultan yung uduan na lagi di siguro na mga makalala abaos ayun to yung mga bulong na rin mga partner yung mapainsalay sa kayo ni na ipangagisa yung uto ako na piyo ka Oh, no, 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 no. Ayaw di ba? Alam mo ranas pagwasyan petiganan ito na pa to yung ito di perato pisyalan pagpisyaan nagiging mga partner niya kalala bulong sige siguro talaga kagida-gida matano yung utaka effective yan at kutigira na 3 seconds na may agad mga nagita effective yan nakapilan yan nakabagyan na bulong sige mga partner so di siya na makakakaipa na pangilayroon dyan ko dubalog siya pagirisan na pusa dudu na pag-experimentan yan mag YouTube na yun nakasibatan na nubori mga partner. Assalamualaikum.